Yan guys, magandang tanghali sa inyong lahat. Magpapandaw tayo ngayon guys. Dating spot pa rin to, yung may pukyutan. Nandun yung pukyutan guys. So wag lang tayo masyadong lumapit kasi nakita ko kanina medyo malaki na. Napandaw ko na yung isa dito. Walang huli guys. So salamat sa walang sawang pagsuporta guys. Salamat sa lahat-lahat ng sumusuporta sa atin. Tsaka sa lahat-lahat na rin ng mga subscribers natin dyan. Ingat-ingat po kayo palagi. So sana pala rin tayo ngayon guys. May papandawin tayo dito banda guys. Nandun pa banda yung bahay ng pukyutan. Sana surtin. Sana may huli. Mamaw agad ang bumungad guys. Mamaw agad guys. Yun o. Ayos. Nandyan lang yung bahay ng pukyutan o. Ayos na ayos guys. Suga-suga karab guys. Ang daming suga-suga karab guys. 4 na piraso. Nandyan guys yung bahay ng pukyutan oh. Suga-suga crab guys oh. Grabe guys. Napakalaking bayawak. Nasa likod lang natin, grabe. Diyan siya tumalon guys oh. Diyan. Nandun pala siya sa taas. Hindi natin napansin. Papunta na siguro dun oh. Grabe yung gulat ko guys. Kala ko ano na yung tumalon sa atin. Sa likod natin. Hindi natin napansin. Sana may alimango. Similya. Ayos na rin to guys. Para madagdagan yung similya natin dun sa bahay. Similya. Green crab. Meron guys. Similya. Similyahon. Suga-suga crab naman guys. 8 trap na guys yung napandaw natin. Isa pa lang yung malaki. Sana madagdagan pa. Wala guys. Hindi ito kinakain. Ang daming suga-suga crab talaga guys. Tatlong piraso na naman. Similya na naman guys. Yung guys oh, similya. Ayos na rin to guys, 20 pesos. Yan guys oh, 2 similya. Okay na rin kahit mga similya lang. Stay tuned lang guys. Papunta pa tayo dun guys. Sana madagdagan pa yung huli natin. Yung unang pasok natin dito guys, nakarami tayo dito.
Wala. Ay, similya. Similya lang guys. Similya na naman guys. Ano? Similya. Meron guys, similya. Medyo malaki-laking similya na. Ayan guys, oh. Malaki-laki na guys. Doon banda guys, may trap tayo dun. Sana may huli. Dito tayo palagi nakaka-jackpot guys pag season talaga nila. Buong buo pa yung pain. Wala talaga guys pag ganyan ang pain, walang kabawas-bawas. Isdang tamban yan guys. Dalawang trap yung nilagay natin dun sa loob. Sana may huli. Kasi puro lang tayo dito sa gilid-gilid, oh. Sapa. Ewan ko lang dun sa loob kung may limango ba dun. Sana meron guys. Baba tayo dito guys. Pahirapan. Dahil dito guys, ginawang pantakip sa trap. Hindi pa lang masyado matagal. Sana may huli pa yung nilagay natin na trap. Suga crab saka similya. Bagong repair natin na trap. Hindi nakaboy naman ayos, meron din guys, pagbibigyan din kahit pa paano. Yan guys, oh. Good size. Ayos na rin, hindi na masama. Medyo mahina yung pasok ng alimango ngayon. Iwan ko kung may kinalaman ba tong biglaang pagbaha. Malakas kasi yung palaging umulan dito sa amin. Suga-suga crab guys, tsaka similya. Dati guys, dalawang alimango yung nahuli ko dito. Yan, oh. Suga-suga crab. Ayos na rin. Hindi rin na zero. Wala. Hipon. Medyo inalat tayo guys.
Pero ganyan talaga ang buhay. Minsan, hindi naman lahat araw-araw. Palaging swerte. So paano guys, hanggang dito na yung vlog natin. Upload na lang natin yung video na to para kahit pa paano makapag-upload tayo. Salamat pala sa walang sawang pagsuporta guys. Sana wag niyong kalimutan guys mag-subscribe. Paki-like na rin guys. Tsaka comment naman minsan. So shoutout pala sa inyong lahat guys. So yun guys, God bless po sa inyong lahat. See you next vlog.